What is up guys? Welcome back sa Let's Ride. So in this episode is i-review natin isang motor. Ang motor niya the all-new Kawasaki Zephyr 400 2004 model. It is a 4-stroke parallel twin cylinder, all-ins rear suspension, LED headlight, the daybreaker, bullet type signal lights, digital classic type speedometer. So guys, yung nakita nyo just now is yun yung Kawasaki Zephyr 400cc na 2004 model ni John Acero. Sa kanya yung Kawasaki Zephyr na yan. So ngayon kinostomize niya, ginawa niyang cafe racer look. And sobrang astig, sobrang ganda, and sobrang tamed nung ano. Kasi din-drive natin, papakita ko sa inyo mamaya yung pag-drive natin na itong Zephyr. Actually, first time ko mag-drive ng 400cc. And ang buong akala ko is pagka tin-throttle mo is lilipad ka or masyadong malakas yung torque. Pero hindi, grabe. Salute ako dito sa mga builders nito, si John and sila Tolits. Nag-compete sila sa Motobuilds Pilipinas, and ayun, abangan nyo sila doon, na nandun din sila, na feature sila doon. Sasabihin ni John sa atin kung ano lahat ng specs na itong Kawasaki Zephyr 400cc niya, alright? So hello guys, ako pala si John. I am the owner of the Zephyr 400 which was featured in Motobuild Pilipinas 2020 by Sir Zach. So this is my Kawasaki Zephyr 400 2004 model. I acquired this bike during ECQ kasi quarantine project ko to, wala kang magawa sa bahay, so magpa-project ka or something ng pagkakalibangan mo. I got this all stock po siya nakuha, including paint, tsaka good running condition naman siya. So nag-start kami na modify ito, I think it was March, tapos natapos namin June, eksakto sa shoot before ng Motobuilds Pilipinas 2020. So minor modifications lang naman, yung mabigat lang is yung chassis. Kasi yung chassis niya is hindi siya, mahirap siya kortehan kasi maraming liko ng tubo, tsaka yung tubo niya is hindi yung normal na tubo na nakikita natin sa mga custom bike natin like TMX or Rossi Classic or such other bike. So nag-start kami sa paint. After chassis, yung paint, this was to achieve sa old classy look. Option namin is rat look kasi hindi namin afford yung pearl white na look kasi dahil sa engine niya, mahirap baklasin. Para makuha yung rat look, I think parang tries namin siyang pininturahan, tries na paulit-ulit na ma-achieve such perfectly aged rat look bike. Then, nung na-achieve namin yung tank and then side cover, dito kami nagka-problema sa cowl. This is a fiberglass cowl. Hindi naman siya nangangalawang, so yun yung isang challenge sa amin. This is a spray paint na cowl kasi hindi mo siya mapapakalawang, so nakailang trial and error din kami. Suspension is all-in suspension. Then pipe is from SEC air filter. Nag-ano na tayo sa mushroom type ng air filter para mas okay siya kasi masyadong bulky yung box, and then hindi na rin kasya. This seats is original cowhide leather seats from Marikina, so support local products. Leather works by Marikina. Parts, thank you pala sa Tolits Motoklasik for the parts. Side mirrors, bar end, almost all custom part was brought to you by Tolits Motoklasik, from the headlight, gauge, levers is by SEC, then handlebar is drag bar. This fender, hindi siya customized. It is a stock fender of Rossi Classic kasi maganda yung pagkakukurba niya, unlike yung custom fender. We also have aux lights in case of foggy or masyadong madilim. Classic swallow tires to achieve yung cafe racer look talaga. Sound check tayo guys sa pipe. This pipe is from SEC. Thank you sa 137 Garage by Fritz Claveria and then Bless Up Garage of Joma Santos. Doon ko to nakuhang pipe. Ano history na itong Zephyr mo, bro?
Zephyr, this was originally owned by my uncle. My uncle is a big bike enthusiast. Ito yung mga lolo or mga ninuno ng mga Z series natin ngayon. This Zephyr is, syempre, friendly siya. Friendly using kasi 400cc siya. Hindi siya ganun kabilis, hindi rin siya ganun ka-torquey. Expressway legal siya. So, anywhere you go, pwede siya. Umabot na rin siya La Union and such other parts sa Laguna. Kasi trusted bike siya. Hindi katulad ng ibang old bike. Kung tiwala ka sa motor mo, may tiwala rin siya sa'yo kung kahit saan ka dalhin. Pero among all your bikes, ano yung pinaka-favorite mo sa mga bike? Ito yung isa kong sa pinaka-favorite kasi ito is my touch, personalized by me. My touch of John. Oh, yeah. Hindi na siya mukhang all-stock, hindi na rin siya mukhang ginayang bike. Though inspired tayo sa ibang bike na katulad kay Kila Adams Virago, I think it was 750 or 900 yung Virago niya na wrap look, inspired yun. Pero iba yung pagkaka-customize nito kasi personalized talaga siya. Lahat ng gusto ko, nasunod naman ng builder. Lahat ng parts na gusto ko, nailagay naman. And then yung kung ano pa yung mga detail na andyan. And yun yung cafe racer ni John. Sana nakita nyo. Para sa kaalaman ng lahat guys, ang Kawasaki Zephyr ay nagsimula noong 1989. Kasabayan siya halos ng CB400 ng Honda. So mas naging popular lang ang Honda CB400, pero almost the same lang naman ang CB400 tsaka yung Kawasaki Zephyr na 400. Pero goods na goods din talaga hanggang ngayon yung Kawasaki Zephyr. Lalo na nakita nyo na yung Zephyr 400 na cafe racer ni John. Alright? Ang maganda dito guys sa Zephyr is air-cooled na siya, transverse inline, dual overhead cam, 4-cylinder engine. Tapos katulad ng ibang big bikes, meron silang 4 engine capacities, which is yung 400, yung kay John, 550, 750, and 1100cc, which is yung kilala na ngayon na present na yung Z1000, yung katulad ng kay Rid Motovlog. So ngayon guys is itetest drive na natin yung Kawasaki Zephyr ni John. Tignan natin yung handling and all. Okay? Hindi ako professional sa motorcycle guys. So kung meron kayong additional information about the Zephyr 400 or 550, 750, 1100cc, make sure na i-comment nyo yan below para malaman natin lahat yan. Okay? Para mag-share tayo ng information para makatulong sa lahat naman. Mga gustong bumili ng Zephyr 400 or sa gustong malaman yung specs ng motor or may additional information pa. Alright? So ilalagay ko yung link below sa Motobuilds Pilipinas para makita nyo din yung Zephyr ni John na powered by Tolits Motoklasik syempre. Tolits Motoklasik din na nag-power sa Zephyr. So makikita nyo sila sa Motobuilds Pilipinas. Okay guys, so na-review na natin yung motor ni Acero, ang Zephyr 400 ng Kawasaki. So kasama natin ang ating mga tropa pips. Alright, so magkikita-kita ulit tayo sa next episode sa linggo kasi may trail tayo sa linggo. Alright, so yun lang guys. Thank you, ride safe and let's ride. Bye-bye. Alright guys, so nire-review lang natin yung motor na itong si Acero. Si Acero. Ay, si Emil oh. Kasama natin sila, kumain tayo dito sa CK. Ayo.
Sama sila, sir. Oh. Ayun, oh. Alright. Shout out.